Ay, katahimikan, ngayon maririnig natin ang pick-upan ni Antistikadan na Rancelin. Go! Uy! Lelo ka ba? Bakit? Nilalamig ako pag nakikita kita. Yung yellow ba, pag nakita mo nilalamig? Di ba pag naramdaman? Wala, nilalamig ka ba ngayon? Nilalamig ka? Nilalamig ka? Ikaw na nilalamig eh. Suntukan! Yun na yun? Wala na, yun yung sa pick up lang. Isa pa oh. Gusto ko yung totoong bling-bling. Yung ano, yung baril? Hindi dapat yung Jezabel. Yung baril. Bakit ka ba? Natatakot ako sa'yo. Get me yun! Yung baril. Yung tunog ng baril. Hindi pa niya alam yun kasi... Shotgun ng Carmelite. Tunog yun. Sige nga. Paano sumipas to? Sige. Para sa tuwa niyo ako 21. Sige. Kaya traino. Oo, sige. Traino. Paano tunog ng shotgun? Oy, Sophia, sa gitara! Tunog ng shotgun. Tunog ng shotgun. Ng mga bala mo. Eh, paano yan, ano, yung... Ganun. Sniper. May silencer. Yung may na lang yung may na... May silencer. Ganun, no? Tumira na kaya, silencer nga eh. Sabi na naman eh. Kaya yan. Ako may narinig. Silencer. Tumira na kaya. Ganun, di ba? Ano? Paano ba? Sige. Paano yung shotgun? Puro hangin yun na. Sniper yung naan. Ano ba kaya? Sige, puro sa ako ko nyo. Balo ka, di ka may coach. Silencer ka. Ano yan? MMA. Ay, wag mo. Ano ba yung nag-MMA? Ano ba yung Hina. Kaya pala may silencer. Yung pala may silencer. Machine gun. Yung shotgun. Shotgun daw siya eh. Machine gun. Ito umarap tayo ng camera. Game. Shotgun, bilis. Madidiscover ka niyan. Oo nga, madidiscover ka niyan. Pwede ka sa Uy, Kuya Rense, mapapunta ka sa ABS-CBN. Shotguns nga. Shotgun niya. Sige nga. Bujing. Tagal eh. Butan mo ito yung tuto. Okay, may tuto niya sa tao eh. Tumututok sa taas. Uy, wag. Isyelo na lang Kasi Shelo, hindi mo tao yun. Kay Kuya Junior na lang. Game. Putong. Pinapawin mo ako kasi nilakaw ko ang puso mo. Sino kanina puso yun? Yeah.